Welcome to another vlog today. Nandito na naman tayo sa school ngayon. Everyday nandito ako sa school guys, kaya hindi ako nakapag-upload every time dahil busy tayo ng konti. Ayan nga guys. At saka ngayon nga, nalagay na nila ito dito. Kanina, ito, nalinis ko na yung mga boards na ganyan. Merong mga extra na mga marker dyan. Nalinis ko na yan. At saka yung mga board dyan. At saka ito pala guys, ito yung ano namin. Yan. Smartboard yan siya guys. Smartboard yan siya. Tapos, meron siyang ano siya dyan. Close mo lang siya. Pwede mo na siyang gawing board marker. Ano tawag dyan? Ayan. So, meron kami mga ano dito kasi magde-decorate kami ng mga ayan, yung mga board dyan. At saka ngayon guys, nalinis ko na din yung mga glass doors at saka glass windows sa labas. Yung last time kasi, nalinis ko dito sa loob. So, sa labas. So, ito yung sa labas yan. Yung partner ko guys, assistant ko. Magawa ko ng kasi palalagay dito. Ayan. Yun. Ayun lang ang araw natin ngayon guys. So, let's see for more adventure natin today. So, huwag kayong aalis at ipagpatuloy nyo ang pag-watch ng ating daily vlog. So guys, meron tayong nakat dito na mga numbers. Itong mga numbers guys, ilalagay natin dito sa lahat ng sa mga boxes nila. Kasi lahat ng mga bata ito ay hindi mo sila tatawagin sa name nila, kundi tatawagin mo sila sa numbers. Each one of them has a designated number sa kanila. So, ngayon, merong 31 student dito sa aming classroom. Yun nga guys. Nakat ko na siya kanina kasi yung assistant ko ang nag-print nito at saka siya din nag-laminate. Ako lang nag-slice guys. So, arrange natin kasi hindi siya arrange natin. Ayan. So, ayun nga guys. We are starting to prepare the room. At as much as possible, kailangan malinis kasi yung mga bata delikado. Kaya, ayun. Tulong-tulong lang. Kumusta naman kayo dyan guys? Dito sa Thailand, magsa-start na. Wala nang COVID dito sa Thailand ngayon. So, ayan. So, hindi siya maganda. So, dito sa Thailand ngayon, wala lang COVID case. So, 0-0 na sila. Kaya, ngayong July 1, magsa-start na ang aming klase. Magsa-start na siya. Yun nga, magsa-start na siya ngayong July 1st. At saka, ang hinihintay namin is pero wala pa talaga siyang flight. Kahit magsa-start na kami walang inbound at saka outbound na flight from Thailand. Ayan, from Thailand. Or coming inside Thailand. Grabe yung nila higpit nila ito. Tsaka yung mga bata naman kailangan din magmamask. Ayun nga, kailangan magmamask every time kasi yun yung protocol. Kailangan talaga yan. So, I'm arranging the numbers. Kasi yun. Dalawang set pala ito. Yan. Okay guys, so we're still here. Let's put number. Really bright yellow. Imagine. Ayan. We have yellow for our shoe rack. Hi, teacher Namo. Lipstick on. Yeah, she's very pretty. Bonita. I look so sick.
You play. Well, you play cards. I play Uno. I always not. I play Uno. Okay, now better no. So we need scotch tape, the one that we used here. Yeah. Double-sided tape. So guys, we will go to the office because we're gonna ask some double-sided tape. Alright. So namin sa third floor. Ako classroom na sa third floor. Usually, all the classes sa third floor. That's my classroom. So here. Jacob, hi! Oh, why? Oh, okay. I clean two upstairs. Bye bye. Thank you. This one. Guys, we are going home. We are done for today. And thank you so much for watching this vlog. See you in the next one. And please don't forget to pray for each other. Bye-bye. Take care, everybody.